Hello viewers! Welcome to my personal vlog. Miss Liz here again for another video. And for this video, ako nga si Licelle, Sa mga hindi nakakilala dyan, UFW ng Hong Kong at college degree sa Pilipinas pero nandito sa Hong Kong at nagtrabaho nagtra bilang helper. Isa ka din ba sa mga sinasabihan na college graduate bakit ka nagtrabaho bilang katulong ng Hong Kong? Then panoorin niyo itong video na ito. At dahil nga, degree holder ako sa Pilipinas, marami talaga yung nagsasabi sa akin na, Uy, bakit ka nagpuntang Hong Kong? Bakit ka nagkatulong dyan? Eh, graduate college ka, sayang pa yung nag-aralan mo. Marami akong naririnig ng ganyan at mostly, yun sa mga taong walang, hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Yung kina nila yung sarili nila na nag aral ka pa, sinayang mo na yung mga taon, uh, katulong ka lang din naman. Which is partly, tama naman sila pero, grabe talaga sila mag-judge die. Oo nga, totoo naman, nakatulong ako dito sa Hong Kong at pagkuskus ng kubeta yung trabaho ko dito. At makikita nyo naman talaga literal sa video na nagkukuskos ako dito at naglilinis ako dito ng banyo. Alam nyo ba yung mga kakilala ko? Proud na proud po na magsabi sa akin na nag-aaral ka pa, sinaya mo lang yung taon. Parehas lang naman tayo ng trabaho. Yung mga ganito kasing mindset, napakarami talaga. At hindi lang ganito yung mga... Yung mga chahi natin o mga kakilala natin sa Pilipinas na sinasabing, oh, nag-aaral ka pa eh, magpunta ka lang naman pala ng abroad at magtrabaho bilang katulong. Naranasan nyo din ba yan? Well, ang masasabi ko dyan, no, hindi ito end ng journey. Marami pang journey sa life. At wag nyo kami ang sasabihan ng mga college degree na nagpunta lang dito sa abroad bilang katulong na uh, katulong lang talaga kami habang buhay. Of course, may mga pangarap rin kami gustong marating. At kung ano man yung mga gusto namin at mga desisyon namin sa buhay, wala na kayo doon as much as hindi naman kami naghihingi ng tulong sa inyo or pagkain sa inyo. So kung ano man yung desisyon namin at pinili namin sa buhay, choice namin yon hindi yon na dahil kami ay nakapagtapos ng pag-aaral, dahil ganito, hindi nyo alam kung ano yung mga plano namin, namin sa buhay, kung ano yung mga gusto namin marating. ba diba? Hindi. Ang kagandahan dito, alam nyo ba, napakarami talagang nag-compare na mas mangad na pa yung hindi na nakapag-aral kasi ganito yung nakapag-aral parehas din naman yung trabaho marami talaga nga nag-compare talaga as in at ilang beses ko na din yung narinig na kahit mismo sa sarili ko kinukompare ng iba yung mga kakilala kong hindi nakapagtapos alam nyo ba sa mga nagsasabi dyan anong pagkakaiba ng nakapagtapos at hindi nakapagtapos parehas na din naman katulong alam nyo ba pag college graduate ka napakarami mong opportunity hindi ka lang titigil bilang isang katulong. Pwede kang mamasukan ng ibang posisyon na higher sa iyong pinasukan bilang katulong. Pwede kang mag-apply. Nasa tao yan. So, depende kung anong choices ng tao, kung anong mas komportable sa kanya, kung ano yung mas gusto niyang gawin sa buhay niya, either gumadwitch siya or not. Nakakalungkot lang talaga isipin na napakarami talagang tao na ina-underestimate or nagsasabi talaga na ganon yung mga sinasabi na, oy graduate si ano dito, yung si ano, engineer yan sa Pilipinas, tapos nandito, katulong. Eh, ako, high school graduate ng ako, parus lang kami ng saud, yung mga ganon. Hindi lang na naisip na, pag graduate ka, marami ka talagang opportunity. Mas wide yung kaalaman mo, at hindi ka... Basta napakaraming opportunity at hindi lang sa titigil sa bagiging katulong. Kung may mga kilalaman kayo na, high, na college graduate na katulong ngayon, hindi natin alam kung ano yung mga plano nila sa buhay. ba? Diba? Huwag sana kayong mag-underestimate. Kasi marami talaga akong naririnig at minsan naiirita ako na sinasabihan na college graduate, ganun, ganun. Well, mahaba-haba pa yung ating pagsubok sa buhay. Marami pa tayong kailangan gawin at marami pa tayong kailangan i-achieve. So, ewan ko na lang bakit kayo nagsasabi ng kanyan. Huwag kayong mag-underestimate na ano, hindi nyo na papaaralin yung mga kapatid nyo or hindi nyo na i-underestimate nyo na yung mga kamag-anak nyo nag-aaral. Wag na kayong nag-aaral. Si eh. ano nga, nag-aaral. Nandun sa abroad, nagkatulong na din. Hindi natin alam. Meron kami mga plano dyan At mas maganda talaga na if may chance, magtapos ka ng pag-aaral pag dahil kahit saan ka man mapunta, may may ano ka, may ipagla Ano ba tawag nun? Kahit saan ka mapunta, meron kang bala na pang ano, I don't know what's the correct term. Kahit saan ka pala mabutang bansa, meron kang edge. Meron kang diploma. Although paper lang yan, pero kay, kinakailangan talaga yan. Kay, kinakailangan yan sa ibang mga bansa at sa mga ibang posisyon na kailangan mong apply yan. Sinasabi diploma, papel lang yan, pero napakahalagan yan. So pag graduate ka ng college at maraming mga opportunity na pwede mong pasukan, kailangan mo ng diploma, napakahalaga yan. So if may chance kayo mag-aral, mag-aral talaga kayo, mas piliin yung makapagtapos ng pag-aaral. Dahil pag matanda ka na at gusto mong bumalik sa pag-aaral, okay naman. Kaso lang, marami ka ng, ano eh, marami ka ng plano. Mas maganda talaga na habang hindi ka pa nagtatrabaho, mag-aaral ka talaga at tapusin mo yung pag-aaral at kung ano man yung plano mo sa buhay. Ganon. So, mas piliin. Talaga na makapagtapos if may chance. If wala, napakaraming mga paraan kung paano tayo makapagtapos ng pag-aaral. Pwede tayong mag-working student. It's up to us. So, ayun lang. So, domestic helper man sa iyong paningin ngayon, you don't know what's the life after domestic helper.